Hey guys! Welcome back to my channel, and for today, tuturuan ko kayong mag-deploy ng isang NodeJS application through CPanel or through shared server. Okay, so first things first, download muna natin yung mga kailangan nating software. Dalawa yung kailangan natin. NodeJS, so punta lang kayo dito sa nodejs.org, click nyo to. Then install nyo lang yung Node.js using this installer. Since meron na ako, hindi ko na siya install, pwede nyo siyang i-check through command line. So open nyo lang cmd. Kapag sa Windows kayo, type nyo lang node v and npm-v. And so after that, okay na yan. Makikita nyo na meron kayong node sa system nyo. Optional to, pero I highly suggest punta lang kayo sa code.visualstudio.com and download nyo lang yung build for Windows. Meron din siya sa Linux and Mac, so wala tayong problem dyan. Click nyo lang yan, and magda-download yung installer. Pagka download nyo yan, pwede nyo na yung open yung Visual Studio Code sa inyong machine. Siguro sa akin, punta na lang ako sa documents. Tapos, siguro is repository. So, cd. So, once nandito na kayo under sa repository, siguro create na lang tayo ng another directory using mkdir. Node test app. Okay. cd cd node test app. Yan. After nyan, pwede nating i-type is npm init para mag-initialize ng node project. Yan. So, pwede nating yan. Sige, test app na lang. Test app 1. Description, endpoint. Sige. Okay. Walang git repository, keywords, wala author. Lagayin nyo lang yung iwan na lang natin siyang empty, license, none, and yes. Yan. Tapos, pwede natin siyang i-open sa VS Code. File, open folder, and hanapin nyo lang siya. Documents, repository, and node test app. Yan. Tapos, pwede tayo mag-create dito ng new file like or index.js. So, since JavaScript siya, pwede lang kayong maglagay dito console.log hello world. Okay, tapos type nyo lang para matest kung gumagana yung app is node index.js. And so, makikita natin nagpiprint siya ng hello world. Pero, hindi yan ang gusto natin. Ang gusto natin is API endpoint na pwede natin magamit as a service na i-deploy natin sa isang shared server using CPanel. Anong mga kailangan natin? Kailangan natin mag-install ng Express. npm install Express. Yan. So, copy nyo lang to, yung import ng Express. Since na-install natin Express, okay na yan dapat. Tapos, initiate lang tayo ng variable na app. And run lang natin yung Express. Tapos, create tayo ng get endpoint. So, kung familiar kayo sa REST, meron yung get, post, put, and delete endpoint. So, ito is yung HTTP get na protocol. So, gawa ka lang tayo ng endpoint for hello world. And return lang natin is send. So, REC tsaka REST. Shorthand siya for request and response. Okay? Tapos response.send. So, ito yung request, ito yung magagaling sa client. Response, ito yung isa-send from server to client. App.listen, mag-i-input to ng parameter. Nag-accept siya ng parameter kung anong port. So, pwede natin gamitin is port 8080. Tapos, try natin i-run yung app using node index.js. I think nagrara na yung app. Since naka-serve na siya sa localhost, type lang natin localhost and kung anong port, which is 8080.
Tama, 8080 yung nilagyan natin. Yan. So, yan. So, wala. Nag-show siya, cannot get, kasi, I think, kasi dahil sa wala naman tayong sinet up na endpoint for just localhost. Ang sinet up natin endpoint is hello world. So, pwede natin lagay dito, hello-world. Ayaw pa din. So, yung mali natin kanina, wala lang siyang slash. So, lagyan lang natin siya ng slash dito before nung endpoint. Kaya, slash hello world. Run ulit natin, node index.js. Okay, so binago natin response. Ginawa natin yung format is JSON. Ayan. Pagka-return niya sa atin, JSON format na siya. Message is hello world. So, ito yung pinaka-sample beer application na i-deploy natin using CPanel. Iba't ibang shared server, iba-iba ng way ko paano ma-access yung CPanel. Pero somehow, dapat pare-parehas lang naman yung CPanel. So, meron lang ako mga i-blur na details dito kasi confidential. Tapos, punta lang tayo dito sa setup node app.js. Ating mag-create ng application. Yan. Tapos, pangalanan niya lang natin na under tools / test node app-1. Yan. Tapos, dito din sa application URL, lagay lang natin yung subdomain, which is test node app-1. Tanggalin lang natin yung slash. Tapos, lagay lang natin yung startup file natin, which is, lagay natin app.js. And then, okay na yan. Click lang natin create. Yan. So, nag-create naman siya. Okay. So, pagka tinry natin to, yan. Yan. Meron siyang sample node application. So, ang goal natin, ma-deploy natin yung kung ano meron tayo. So, gawin natin, stop natin yung application. Yan. Tapos, balikan natin yung file manager. Sorry, ito na pala. File manager. Test node app1. Upload na lang natin yung file natin, which is yung index.js. Ito. Okay, back tayo doon. Ayan na, index.js. Tapos, pagka tinry ulit natin siya i-run, palit lang natin to index.js test node app1. Pagka save natin, okay, pagka nirun natin siya, start up and open, ayun, cannot get. Try natin is hello world. Okay, so di natin siya makakita, pero I think reason nun is kailangan alam mo kung anong endpoint natin siya lalagay. So try natin itong gamitin. Yan. Yes, node app1 / hello world. Okay. Tapos, ito, port 8080, sa local lang kasi natin yan. So, dapat, pagka app.listen mo, wala tayong ilalagay na port. So, yan yung itry natin. Re-upload natin yung file. Delete. Stop. Back. Okay. Tapos, start ulit natin. Start. Okay, open. Test node app / hello world. Yun. So, yun lang guys. Yan. So, successfully na deploy natin siya sa shared server through CPanel. So, ganun mag-deploy ng application. So, ito ngayon, since naka-deploy na to, pwede nyo na siya ma-access. Though, hindi ko pwedeng ibigay sa inyo yung URL niya.
Pero yan, naka-live na siya. Kung meron kayong CPanel, alam niyo yung NodeJS, makakapag-deploy na kayo ng NodeJS application, API service using CPanel and NodeJS. So that's all. Thank you. Hopefully may natutunan kayo about coding, development, and deployment. See you on our next session. Thank you for watching. Bye.